Welcome to my vlog! Ate Jo, hi! Sungit naman this girl. Ganda ka? Ganda ka? We're going down! Saan na ba tayo? Magaling Hi everyone! Welcome to NIKOBUCHI Falls. Dito po yun matatagpuan sa Kochi, sa Ino, Kochi, Japan. Look at this. Kasi sobrang clear ng water niya. Then yung falls, medyo malayo siya. Malalim yan. Sa palagay namin malalim talaga. Kasi wala nagsiswimming and sobrang lamig. Ayan. So we decided to take off our shoes. Kita ka sa inyo. Patos namin. Siyempre dapat hindi lang photos. Ma-experience namin yung lamig at sobrang lino na tubig. So kahit sobrang lamig na tinitiis lang namin, tawag dito tiis ganda, bet. Medyo madulas din siya, so you have to be very careful. Sorry for my feet kasi hindi siya and so may mga tourists, may mga photographers. Although medyo malayo siya, worth it naman yung pag-take ng picture kasi sobrang ganda. Ilang falls ko na pinuntahan. Pero ito yung pinaka, I think, one of the clearest water. Mas marami kami pictures kayo sa videos. Guys! So, pipipil natin ng water. Ang lamig! Wala akong dalang pamalit. Kapapasahin ko rin pamalit. Ay! Sapa! Ang lamig! A few moments later. So, nabasa na ako eh.
1 hour later. So yun, mga 1 hour pala kami nagstay dito. Medyo pagod na kami kakatik ng pictures. Kapatid! Hi! Ito kami. Ang ate ko. Actually, nalaman namin to because of our friend Maggie and Shema. Nung nag-visit sila sa house, pinakita nila yung picture nito. Then, na-curious yung kapatid ko. Sinerch niya to sa Google. Hindi namin talaga alam. So, ito, papakuha na siya ng picture. Bakit? And si Ate Jo. Ate Jo! Say hi to my vlog! Ate Jo! Picturean ko muna yung kapatid ko. Mamaganda. Hi! Nagbabalik ako. Kasi pauwi na kami. So, ito yung pinaka-view niya. Ayan. We're going back to our home. Joke na. Pupunta muna kami sa Himawari Garden. Ano ba? Picture muna. 6.5 hours later. Ayan. So, ayan. Bye! Mag-trekking. Medyo ano siya, medyo mahirap siya ng konti. Well, mas kaya naman kasi hindi naman maputik dito. More on bato talaga. So, ayan siya. Ate! Ate Jo, smile! Ayan. Nakikitan. Ganyan siya. Ganyan yung struggle niya. Kailangan mo lang kumapit. Kumapit ka lang talaga. Huwag kang bibitiw kasi mapafall ka. Hindi na pa-fall. A few inches later. Papagod ako. Dito sa Japan, makakakita kayo ng malalaking broccoli. Ito siya. As in everywhere, dito sa Kochi. Ang ganda talaga. Parang hindi ka mapapagod. Pero pagod na ako. Parang hindi nakakapagod bumiyahe pag maganda yung view. Ganito kaganda yung view niya everyday. And welcome kay NIKOBUCHI. Ayan, so may naka-translate siya in Japanese and English. So, very turista ang ano niya, peg. Hinihingal pa rin ako. Sobrang saya lang, kaya sata ng legs ko. So, bye everyone, thank you for watching my vlog. Please don't forget to like and subscribe. Kala mo naman talaga YouTuber. Bye!